Uy! Parang Bibi, dito ka. buong katawan mo. Bibi, na dito ka. Tumamit ako na ako. Ay, bibi mo. No. Sudanin mo daw. Sige, sudanin daw, white. Hindi, sudanin daw, white. Malambot naman ang pisngi mo. Sudanin daw. Siguro wala ka lang sa... Lagi. Good night. Inaantok na ako. Lagi ang dulog. Tingnan ko lang kung makatulog ka. Mata? Kuratan man ko ni mo eh. Nangka. Hindi yan ni.